Halos isang dekada nang nararamdaman ni Kuya Mark at Nanay Lizaida Brillante ang panlalabo ng kanilang mga mata. May mga pagkakataon pa umano na sila ay nahihilo at dumadating pa sa punto na nagdudulot ito ng hirap sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Pag nagbablard po ang pagiling ko, nalulula po. Tapos pirming maribongan sa kuyang payo. Ang po ng mata ko, po yun, yung kinder pa yung apong hinahatid ko, yun na po to, ganito na lumuluwa na yung mata ko. Minsan parang nag-iiritaan, yung mata ko. Hindi naalis yung luha, kahit nagpa-check up na ako, hindi naalis yung luha. Sa kabila nito, hindi pa rin sila makapagpatingin sa espesyalista at makapagpasalamin dahil kapos sa pera. Nagdudulot din ito ng dagdag na paghihirap sa kanilang buhay. Ayon kay Dr. Omega Tebes, isang optometrist, ang maagap na pagsusuri sa mga mata ng kabataan at matatanda ay mahalaga upang maiwasan ang paglala nito na maaaring mauwi sa pagkabulag. Ini-encourage po namin, lalo na po yung mga parents, bago pa pumasok sa school yung mga bata. So early detection po talaga ang pinakamagandang solusyon. So sa mga eye center po, mga barangay health center, meron naman po mga vision screening dyan. So malalaman na po dyan kung hindi na po nakakabasa yung mga anak nyo, tapos yung mga feedback po ng teacher. So pakinggan nyo din po kung anong sabi nila, kasi dun po nalalaman minsan na yung mga bata, hindi na po nakakabasa. Kahit po yung mga matatanda, pag naramdaman nyo na kaiba na po yung sa mata nyo, nagluluha, masakit. So parang nag-uulap-ulap na po yung mata nyo, lalo na po sa mga senior. Ina-encourage po namin kayo na magpa-check up po. Ngunit dahil sa Eye Clinic on Wheels ng provincial government ng Camarines Sur, mas naaabot at mas nailalapit sa mga komunidad ang dekalidad na serbisyong medikal. Nitong nakaraang araw nang magtungo ang Eye Clinic on Wheels ng Kapitolyo sa bayan ng Libmanan. Isa ito sa mga prioridad na programa ni Governor El Rey Villapuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Migs Villapuerte sa sektor ng kalusugan at bahagi ng kanilang adhikain na mapabuti ang kalusugan ng mga Camarinense. Layunin ng Eye Clinic na magbigay ng libreng pagsusuri sa mata, paggamot at libreng salamin sa mga nangangailangan. Mahalaga ang ganitong serbisyo upang maiwasan ang mga sakit sa mata na maaaring magdulot ng pagkabulag. Dalawa lamang sila Kuya Mark at Nanay Lizaida ang nakatanggap ng libreng salamin. Ani ang malaking tulong ang ganitong programa, lalong-lalo na sa mga kapuspalad. Natuwa po, makakapagpa-check up ako ng mata ko na libre. Wala akong gagastusin. Kaya po, papasalamat po ako sa amin. Ay, malaking tulong po. Bakit po? Kasi po hindi na kami magpupunta doon kung saan na doktor, kung saan kayo magpa-check up. Kasi inaano na ninyo kami magpa-check up dito na. Kumbaga, kayo na pumupunta sa barangay para ma-check upan kami. Maliban sa eye check-up at libreng salamin, naka-avail rin ang mga residente ng gamot. Maraming salamat po sa benepisyong ito na patuloy na binibigay sa mga barangay ng ating minamahal na gobernador at ng ating congressman. Thank you very much po, Kong Luigi, and thank you very much po, Governor El Rey Villapuerte, sa palaging pagtulong sa mga barangay, lalong-lalo na po sa asistensya medikal. Eli Balbin, CSN.